Papakita ko sa inyo kung paano ako magkakabit ng stand fan. Hindi naman siya kagalingan pero Yung brand is Eureka. 70 watts model. SPF 18D power stand fan. ano ba yung sponsored? Oh, sponsored sa Eureka, Joe. Ito. Stand fan. $70 watts. Walang gastos ko rin. 70 watts. Tatlong mag-ano kay isahan lang. Iso. Eureka stand fan, power fan, 457mm size, 70 watts. Installation. Dahil tikulan guys, bumili kami ng